Hi, this is Graham and welcome to my channel guys. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa phrasal verb. Tutuloy natin yung series natin tungkol sa mga phrasal verbs at ang pag-uusapan natin sa video ito ay yung phrasal verb na call. So kung bago pa lang kayo sa channel na ito, don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So sisimulan na natin ang ating lesson. Punta tayo sa aking computer. Here we go. Hello guys! Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa phrasal verbs na call. Kumbaga yung phrasal verb na call. So para mapalawak natin ang ating vocabulary at dahil palaging ginagamit itong phrasal verb sa pakikipag-usap araw-araw or daily use itong phrasal verbs guys, kaya napaka-importante nito. So marami na akong mga videos tungkol sa phrasal verbs. Ito'y karugtong doon sa series natin tungkol sa mga phrasal verbs dahil yun nga napaka-useful nito or napaka-gamit nito sa araw-araw na pagkikipag-usap. Kumbaga, gamit ang English language. So, kung hindi nyo pa napapanood yung iba kong video tungkol sa phrasal verbs, you can check that on my playlist sa aking profile. So, hindi ito guys katulad ng ibang words, yung phrasal verbs. Kumbaga, ituturing natin itong vocabulary lang para mas madali nating maintindihan. Kumbaga, so hindi ito katulad guys ng ibang words sa vocabulary na may meaning ang bawat words. Ang phrasal verbs ay 2 or 3 words pero iba ang meaning. So, kumbaga, hindi natin titingnan ito word per word. Kasi ang phrasal verb medyo confusing, pero i-discuss ko naman sa inyo yung pinaka-basic para mas madali nating maintindihan. So, mabilis at saka malaman agad natin kung ano yung mga ibig sabihin itong mga phrasal verb na ito about sa tungkol sa call na phrasal verb. Kumbaga, So, sisimulan na natin. Punta tayo sa ating next slide. Here we go. Okay, so first question, ano ba ang phrasal verb? So, ano po ba ang phrasal verbs? So, ang phrasal verbs ay 2 or 3 words na pinagsamang verb at preposition na magkakaroon ng panibagong meaning. Kumbaga, so ito yung phrasal verb, 2 or 3 words na pinagsamang verb at preposition, minsan adverb, na magkakaroon ng panibagong meaning. Kumbaga, so hindi natin titingnan ito word per word. Hindi natin ita-translate yung phrasal verb ng word per word kasi iba ang kanyang ibig sabihin itong 2 words na pinagsama kaysa phrasal verb. Kumbaga, verb na phrase na verb with preposition. Kumbaga, yun yung ibig sabihin niya. So, iba siya. Pero tititingnan natin siya na guys na isang vocabulary para mas madali nating matandaan. Kumbaga, para rin siyang vocabulary ng mga word, ganun. Pero ito yun nga lang is phrasal verb. So, kumbaga, magsisimula tayo sa pinakauna, yung call on. So, ang ibig sabihin nito guys ay call on for someone to help. So, yun yung pinakauna. Pag summon, pagtawag, kumbaga, pagtawag sa iyong kalooban or sa kahit sino man tumawag ka ng tulong, ganyan. Pag summon, call on. So, dito sa example, makikita nyo sa picture, guys, itong taong tong pagod na sa kanyang trabaho or talagang pagod na siya, exhausted na siya. So, gagamitin natin yung call on sa isang sentence using this picture. So, he is exhausted. No, kumbaga, exhausted, he called on his last ounce of strength. So, sobrang pagod na pagod kaya tinawag niya or inilabas niya ang kahuli-hulihang lakas niya para magpatuloy sa trabaho. So, kaya kahit pagod na pagod siya, tinawag niya, he calls on his last ounce of strength. Kuno, dapat daw guys, kasi yun nga, exhausted nga siya. So, he called on his last ounce of strength para magpatuloy sa trabaho kahit na pagod siya. So, doon ginagamit ang unang meaning niya. Kumbaga, yun yung meaning niya. Call on to, hindi lang pagtawag sa telepono, yung pagkuha ng telepono or pag cellphone, pagtawag, call on someone, ganun. Hindi. Yung kanyang ibig sabihin dito is tinatawag mo, kumbaga, yung inner strength mo, gagamitin mo, ganun. So, summon mo para magawa mo yung trabaho kahit pagod ka na. So, yun yung pinakaunang meaning ng call on. Tapos, sa pangalawa naman is call up. So, sa sports, guys, ito kasi nilagay ko dito is yung bola ng football. O, kasi
sa sports guys, kapag tinawag natin ginagamit yung call up sa sports, ito ay isang promotion or pag-angat ng posisyon kumbaga sa sports. Example, isa kang player ng isang sikat na team katulad ng football sa high school. So after mo mag-high school, merong malaking team, isang professional team sa football dito sa Pilipinas, tapos kukunin ka nila sa kanilang team, kukunin ka nila, kali ka rito kasi magaling ka maglaro, sama ka sa team namin, isang professional team yon. So magiging professional football player ka na. So he was called up, or you were called up for the next season sa football. So ganun, sa susunod na season, ikaw kinuha ka ganon, or sino man o siya yung sinong kinuha na mag-promote from high school na lipat sa dun sa kumbaga professional team. So he was called up for the next season sa professional football or sa basketball, ganon. He called up ka, ganon. Yun yung example, isang meaning niya kumbaga dito sa called up na may football na bola sa gitna. Tapos yung pangatlong meaning naman guys nitong call up ay isa pang meaning nito kumbaga sa military ito guys na isa pang word nito is draft. Kumbaga ida-draft ang isang tao para sa serbisyo, kukunin ng militar para magserbisyo sa army, kumbaga doon sa military, sa army. So sa mga example sa mga school, sa mga high school or college campus, tapos pupunta doon yung mga army, yung mga military para mag-draft, kumbaga magkukuha ng tao na para magserbisyo sa militar para maging sundalo, kumbaga. So they're called up to serve the army. Called up. So ganoon, tatawagin sila, kukunin sila nga, ida-draft na sila, kumbaga ibig sabihin pupunta na sila sa militar para magserbisyo dahil na-call up nga sila dun sa school nila or kung saan man sila na call up ng militar na saan sila draft kumbaga. I mean, so kung saan sila na called up sa school or kung saan man. So basta ang ibig sabihin nito guys, yung pangatlo is to pagserbisyo, kumbaga kukunin ka na militar para magserbisyo sa army. So karamihan ito sa mga katulad ng Israel, ano talaga sila, parang compulsory yun sa kanila na kapag nagkaroon ng gera, called up sila na talagang para pumunta silang gera, 18 pataas siguro o ganun kung anong. So sa South Korea ganun, meron silang ganung batas na pag mag-call up yung military sa kanila, talagang pupunta sila, yung batas nila. Kumbaga sa atin hindi naman ganito, kumbaga kusa na ikaw ang sasali sa military. So yun yung ibig sabihin ng call up guys. Punta naman tayo sa iba pang meaning nitong iba pang ibig sabihin ng mga phrasal verbs na call. So punta tayo sa ating next slide. Here we go. So dito guys, sa pinakaunang picture, call back, so pagbalik, tawag pagbalik kumbaga. So example, kaibigan mo or boyfriend mo, yung makikita nyo sa picture, babae ito at lalaki, yung babae nakaupo tapos yung lalaki umalis kumbaga. So example, umalis yung boyfriend mo, hindi kayo nag-break umalis lang siya, tapos may nakalimutan kang sabihin sa kanya, so tatawagin mo, you will call him back. Hey, come back. I forgot something. May sasabihin sana ako sa iyo kalimutan ko. So ganun, yun yung literal na pagtawag, kumbaga callback, tawagin mo siya pabalik. So callback. So hey dude, balik ka rito, pero kalimutan ako sabihin. I forgot something. So ganun, example lang. So again, you will call him back to tell something na nakalimutan mong sabihin, kung ano man yon. So hindi natin alam kung ano yon. Kung ano nakalimutan mo. Tapos isa pang meaning nito guys ng callback sa telepono. Kumbaga yung pagtawag sa telepono na sasabihin mo sa yung kausap na mag-call back ka muna after 5 minutes dahil busy ako, may ginagawa ako at the moment, or sa kasalukuyan may ginagawa ako, kumbaga. So ganun. So example, may naglilinis ka o naglalaba ka, tapos biglang nag-ring yung telepono mo, tapos pagsagot mo, yung bill pala ng mobile plan mo, yung cellphone mo, nisingil ka, sasabihin mo na, mamaya na, hindi ako makapag-concentrate, may ginagawa kasi ako Can you call me back after 5 minutes or after 10 minutes? Ganon. Okay. You will ask them to call you back after 10 minutes. So, makikiusap kasi sa kanila, kumbaga, yung customer service na tumawag sa'yo, na tawagan mo ako pabalik, mamaya, mga after 10 minutes, call me back. Ganon. Yun yung ibig sabihin nitong pangalawang picture guys. Tapos another meaning ng callback ay kumbaga
sa mga trabaho, pag-a-apply ng trabaho or audition, yung mga pag-artista, ganyan, or kung anumang audition or anumang pag-a-apply ng trabaho. Ngayon kasi guys, kapag mag-a-apply ka, hindi naman kaagad-agad tatanggapin ng employer mo kasi 'di ba? After ng interview, except sa mga call center or yung mga BPO companies, mismo na araw-araw 'yan talaga nag-a-apply. After ng interview, malalaman agad kung natanggap ka or hindi. After ng interview, sasabihin agad sa iyo na sorry, hindi ka natanggap, hindi ganun yung kagaling yung skills mo for this job. Or kapag natanggap ka, yes, congratulations, tanggap ka dahil ang galing mo. Ganyan, yun yung ibang call center, yung mga BPO industry, tinatanggap nila on that date or on that particular day na sasabihin agad sa'yo. Pero karamihan talaga guys, yung mga ibang company, hindi nila sasabihin agad na tanggap ka or bagsak ka kasi kailangan pa nilang interviewin lahat yun yung mga nag-a-apply tapos pipiliin nila or i-assess nila kung sino ang pinaka swak doon sa trabaho or pinaka fit doon sa trabaho, sa position kaya nila i-interviewin mo na lahat yun tapos tatawagan ka na lang pag nakapasa ka or pag bumagsak ka or hindi. So if you get a call back, ibig sabihin nakuha mo yung work or may second interview pa. So, kung anong sasabihin sa'yo pag tinawagan ka ng employer or nung in-applyan mo, kung natanggap mo ba or hindi mo natanggap. So, yun yung ibang meaning niya guys. So, callback. Kaya yung picture, naghihintay siya ng tawag para magsimula na siya magtrabaho. So, if you get a callback, then, congratulations kung nakapasa ka or hindi man, better luck next time. So, ganun yung ibig sabihin ng callback. Yung pangatlong meaning, So, yun yung ibig sabihin niya rito. So, number 1, yung callback is pagtawag, literal na aalis yung isang tao, tatawagin mo, hey, come back. Callback mo siya. Kasi may nakalimutan kang sabihin, kaya mo siya i-callback. Tatawagin mo siya, literal. Tapos, yung pangalawa naman, example is request or, callback ka, babalik kasi may ginagawa ka, busy ka, request a callback. So, yun yung pangalawang meaning. Tapos, yung pangatlong meaning is callback for job na nakapasa ka ba. So, kung meron ka bang natanggap na callback sa kanila, sa employer na in-applyan mo, o kung ano mang resulta nung in-applyan mo, mag-callback yun, bagsak or pasado. Pero karamihan kapag bagsak ka, hindi na talaga yung tatawag. Hindi na yung mag-callback. Mag-callback lang yun kapag pasado ka for another interview or requirements or anything na kung anong sasabihin sa iyo sa employer. So, punta naman tayo sa ating next slide para sa iba pang meaning ng phrasal verb na call. So, here we go. So, dito naman guys, sa unang picture is call for. So, ang ibig sabihin nito guys ay request or demand. Yung demand, call for. Example, the government has called for an end to hostilities in the region. So, the government has called for an end to hostilities in the region. So, nananawagan ng gobyerno na itigil na ang hostilities or yung sa rehiyon. Para magkaroon tayo ng kapayapaan. So again guys, ito ay request or demand. Ang ibig sabihin nito, nagre-request, nagdi-demand yung presidente, nananawagan na itigil na natin yung ating putukan or yung ating hidwaan dito sa rehiyon na to para magkaroon tayo ng kapayapaan. Call for. So pag-request ng isang something, pag-request or pag-demand, yun, yung kanyang ibig sabihin nitong unang picture. So call for. So yung example, the government has called for an end to hostilities in the region. And then number 2, call for pa rin guys, pero sa ibang sitwasyon naman ito. So example, yung anak mo, example, ano ba? Nag-apply ng scholarship. Lagyan natin, nag-apply ng scholarship sa isang kilalang university, malaking university, sikat na university, kilalang university. Tapos, nakatanggap yung anak mo ng sulat, kasi sulat talaga yun. Yung ibibigay sa'yo, hindi email. Kasi dahil, ipapadala sa'yo na sulat talaga ng kartero nun sa bahay nyo. Para mabasa nyo yung written na
nakasulat doon sa university na natanggap kumbaga. So after buksan ng anak mo, sa sulat nakalagay doon na natanggap siya sa university na to, mayroon siyang scholarship. So yung ganong sitwasyon, ano yun matutuwa kayo lahat So this situation calls for celebration. Example lang yun. So this situation calls for celebration. So yung sitwasyon na yun, magtatawag yun ng kumbaga ng selebrasyon. Magsi-celebrate kayo ngayon dahil masaya kayo lahat, dahil mag-aaral yung anak mo sa isang university, mas malaking university dahil natanggap kayo. So you will call for a celebration sa inyong pamilya. Yay! Celebrate tayo! Nakapasok si sa ganitong university. Ganyan, example. Tapos, yung pangatlo naman guys, yung pangatlong picture, call in, bring or pagtawag, pagdala, kumbaga. Pagdala, pagtawag, o pagdala, kumbaga, yun yung call in. Call in an expert. So, mawag ka ng expert, ng eksperto. Dala ka ng eksperto rito. Or call in somebody who has knowledge of something. Ganon. Mawag ka gawin ng isang, yun nga, call in somebody who has knowledge of something na gawin ng isang bagay. Kumbaga, yung mga magagaling na tao ang kunin, tawagin mo, kumbaga. So, tatawag ka ng isang eksperto or tatawag ka ng isang tao na may alam kung paano gawin ng isang bagay or kung ano man. Yun lang. So, hindi talaga natawag sa telepono. Dadalhin mo sa sitwasyon o sa isang lugar yung isang taong yon para magawa ang isang bagay na yon. Kumbaga, so, call in. Iba rin yung tawag sa telepono kumbaga, call in pa rin yun, pero talagang literal na hawak mo ang telepono at tumatawag ka. So pupunta sa iyo yung kumbaga yung tao pag tinawagan mo na hello ganito ganyan yun yung call in. So punta tayo sa next slide. May karugtong ito guys yung call in kumbaga. So punta tayo, here we go. Call in. So ito naman guys, yung call in ay example, may sakit ka. So, sinisipon ka, may lagnat ka, hindi ka makakapasok sa trabaho mo, ganon. Nasa bahay ka lang, nginginig ka. Hindi kasi pwedeng pumunta ka sa workplace nyo tapos sasabihin mo dun sa boss mo or sa employer mo na, boss, may sakit ako, lalagnat ako, hindi ako makakapasok ngayon, kaya kailangan kong umuwi. Hindi naman ganun diba? So, kailangan mo, tatawag ka talaga sa telepono. So, yun yung call in. Ito na yung ibig sabihin ng call in doon sa kabilang side, guys. Iba rin yung meaning doon. Tapos dito naman sa meaning na ito, isa pang ibig sabihin ng call in, ayun nga, ay tatawag ka, call in sick. Yun yung ibig sabihin niya. So, may sakit ka, sa tingin mo, hindi ka makakapasok, nanginginig ka dahil may lagnat ka, hindi ka makakapagtrabaho, so tatawag ka sa office nyo. Sabihin mo, hello guys, hindi ako makakapasok ngayon kasi may sakit ako So tatawag ka, you call in sick. So yun yung call in, ibig sabihin niya. Kung baga, call in sick ang tawag doon para ma-inform mo ang yung employer na hindi ka papasok dahil yun nga, may sakit ka. So ulitin natin, call in sick dahil yun nga, may sakit ka. Tapos yung susunod naman guys na picture ay call off. So, ang ibig sabihin nito guys ay pag-cancel. Hindi matutuloy, cancel na. Ganyan. So, example, magtitipon-tipon kayo ng mga barkada mo, mag-iinuman kayo sa bahay nyo, sa likod. Kasi, malaki. Kung baga, malaki yung lugar, malawak ang espasyo ng inyong bakuran, ng inyong bahay. Pero biglang uulan ng malakas or may bagyo. So, hindi matutuloy ang pagtitipon-tipon nyo. Dahil yun nga na may bagyo or may uulan ng malakas kumbaga. Kaya hindi matutuloy yung inyong party or pag-iinom-inuman dun sa inyong bahay. Kaya you have to call off the party dahil yun nga po, bagyo or ulan. You need to call off. You need to cancel that off. So you need to call off the party or you have to call off the party dahil sa ulan at bagyo. So may importante kang pupuntahan or hindi ka busy or may mangyaring aksidente na maging rason na hindi matutuloy yung party. So except dun sa bagyo or ulan, may aksidente or hindi matutuloy nga dahil may ibang rason, mas importanteng rason, may aksidente. So again, you have to call off the party. Ika-cancel mo kumbaga. So isa pang meaning nito guys ay to restrain, pagpigil. Kumbaga pagpigil. Restrain, pagpigil. So, example, sa bahay nyo, may pumasok sa bakuran ng bahay nyo, tapos tahol yung aso. Woof, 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 woof.
So, ganun kasi may pumasok, may akyat bahay. Tapos lumabas ka, hawak mo yung tali ng aso. Aso nyo. Tumakbo yung aso papunta dun sa tao pumasok sa bakuran ng bahay nyo. Wow! Ganun. Tapang na matapang yung aso. Tapos sasabihin ng aso sa'yo na, at sasabihin ng tao sa'yo na pigilan mo yung aso nyo po. Pigilan nyo po yung aso nyo. Ganun kasi takot na siya yung dahil sa aso na atake sa kanya. Tapos sasabihin mo naman sa kanya kung gusto mong pigilan yung aso ko, kung gusto mong pigilan ko yung aso ko, umalis ka dito sa pamamahay ko, dito sa property ko, alis ka rito. Ganon, kumbaga, kung gusto mong pigilan ko itong aso ko para hindi ka kagatin, umalis ka dito sa bahay ko. So if you want me to call off the dog, then get off my property. So ganun, kung gusto mong, yun nga, sa Tagalog, kung gusto mong pigilan ko yung aso ko, umalis ka dito sa property ko. So doon magagamit ang call off, guys. So if you want to call off the dog, if you want me to call off the dog, then get off my property. So ganun. So meron din tayong phrasal verb noon. Napag-aralan na natin yung get off, di ba? Pag-alis. Ganun. So, ganon din guys, napakasimple lang, call off kapag hindi lang sa ganung bahay, kumbaga yung kumbaga ikaw yung pumasok ng bahay. Sasabihin mo sa tao na mag-a-attack sa yung aso, kumbaga yung may-ari ng aso na sasabihin mo sa kanya, please call off your dog, call off your dog. Call it off. Social, no? Yung akyat bahay, i-English. Example lang yan, kumbaga. So, ang ibig sabihin nga nun, guys, is to restrain or pagpigil. Kumbaga, call off the dog. Call off your dog. Ganun, example lang yan. Tapos, punta naman tayo sa ating next slide para naman sa iba pang meaning ng call phrasal verbs. Here we go. So, guys, dito naman, guys, sa picture nito, sa number 1, ang first picture is call away or pag-alis. Kumbaga, example, the doctor has been called away to deal with an emergency. So, the doctor has been called away to deal with an emergency. An emergency. So, example, nasa ospital kayo, tapos hinahanap nyo yung doktor nyo. Yung talagang doktor nyo. Kasi magpapacheck up po kayo or may kailangan kayo sa inyong doktor. Pero hindi siya available. Wala doon yung doktor. Kumbaga, kasi may emergency yung doktor nasa ER. Kumbaga, sa emergency room, ER. So, the doctor has been called away to deal with an emergency. So, hindi ka nila ma-assist ngayon ng doktor mo dahil tinawag nga siya. May call away siya. Kumbaga, the doctor has been called away to deal with an emergency. So, kaya wala doon yung doktor. He was called away for some emergency or to deal with an emergency. So, ganoon. Kaya, dito ginagamit yung call away. Kumbaga, pag alis, wala ron, hindi available, call away. So yun yung kanyang ibig sabihin. Tapos yung pangalawang example, guys, yung kanyang pangalawang ibig sabihin is the same pa rin yung concept. Yun nga lang, yung location or yung sitwasyon ay kakaiba. So example, nasa isang meeting ka, meeting kayo ng mga co-workers mo, kasama mo sa trabaho, tapos biglang may magte-text sa'yo or may papasok dun sa meeting room na sasabihan yung facilitator, yung nagbi-meeting na, kailangan ko si Graham kasi tawag, secretary ng boss nyo, pumasok dun, kumbaga, example na secretary ng boss nyo, pasok dun sa meeting room, sasabihin sa facilitator, yung nagdi-discuss dun kung ano pinagmimitingan nyo, sasabihin na, kailangan ko si Graham kasi sabi ni boss, may papagawa daw mas importante. So, you were called away by your boss kasi to deal with something or ano bang task na importante, na mas importante dun sa meeting. So, call away ka, pinaalis ka dun. Hindi naman pinaalis, kailangan ka lang kunin dun. Kailangan mong umalis dun. Kumbaga, pag alis mo dun, example, hindi ka pinaalis. Kumbaga, kailangan ka lang kunin dun kasi may ipapagawang importante sa'yo. Kumbaga, may gagawin kang ibang task na mas importante kaysa dun sa meeting. Kaya, you were called away by your boss to do some important task. Tapos, patapusin mo na lang yung meeting after mong magawa yung task, kumbaga. So, yun yung ating mga phrasal verbs ngayon, guys. I hope may natutunan kayo sa ating lesson ngayon at I hope magagamit nyo agad. Kumbaga, sa lahat ng phrasal verbs na ating napag-aralan, medyo marami-rami na yun. Tsaka, yun pa naman yung mga daily conversation o yung mga daily uses na phrasal verbs. So, mag-upload pa rin ako ng panibago pang phrasal verbs kasi marami ito, guys. Dagdag ito sa ating vocabulary. So, again, I hope may natutunan kayo sa ating lesson ngayon and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So, see you in my next video. Goodbye!
So guys, if you have any questions or suggestion, comment nyo lang sa baba, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you in my next video. Goodbye!